Hi guys! Hindi namin napansin yung bunga ng ng saging ay hinog na. Kaya pala ang ingay-ingay ng mga uwak kasi pinapapak nila guys. Ayan. So ayan, kunin na natin, tibain na ni Tres yung saging. Ayan guys, dito natin ipwesto yung camera kasi titibain na yan ni Tres na saging. Ayan. Paano ba yung pagtiba? Akyat dito si Tres. Good. Nasa bubong, tumama sa bubong. Baka bigla ako mahulugan, guys. Sa bubong ng kuprahan tumama. Ano natin? So ayan guys. Ayan, ganyan yung pagtiba. O diba? Sinimula na kainin ng uwa, kaya na yung nakakain niya. Hindi namin napansin, ang lapit lang sa bahay pero hindi namin napansin na hinog na siya. Siguro mas lalong nahinog dahil nausukan nga nung pagkupra namin habang nagagatong kami dito. Diyan sa kuprahan, siguro nauusukan kahit napakalapit lang sa bahay ng ng saging. Hindi napansin ni Tres na may hinog na pala. Ayan, may isa pa dyan na bunga. So ayan, masarap yan. Imaruya. So ayan guys, thank you so much for watching. Imaruya na yan ni Dos. Imaruya na yan mamaya.